Ang kama kasi, importante yan na furniture. Pinaka-importante ang bed, no? Bakit ang bed? Kasi ang bed na to ay nagdadala po ng personal power, health, relationship, well-being. Importante. Ah, ang tamang placement ng higaan natin. Hi! Ako po si Master Hans Kuan. Narito naman tayo sa isa namang feng shui tips. Bago tayo magsimula, ah, please like, share, follow this video. Also, please inform, I want to inform the public na maraming gumagamit ng pangalan ng picture ni Master Hans Kuan. Nagbebenta sila ng mga pekeng sing-sing, mga kwintas, mga amulet. Hindi yan sa akin. Personal kayo pumunta sa tindahan ko. City Light Show Tower, Show Boulevard, Mandaluyong City, para hindi kayo maloko o makaiwas sa online scam. No? Ang pag-usapan natin ngayon, estimate yung tungkol po sa kama. Importante kasi sa kama natin yung power placement ng kama. No? Ang pinakamagandang location ng kama natin is in commanding position. Ibig sabihin ng commanding position, yung kapag nakatingin ka sa kama, nakahiga ka sa kama mo, directly nakikita mo lahat, no? Control mo lahat. No? Dapat ha, may magandang view ka kung sino pumapasok, hindi pa pwede sa likodan mo, pintuan. Lumalabas ang pintuan mo, dapat nakikita mo kung sino tumapasok sa bahay o sa pintuan mo. Yun ang commanding position. Lalo na kung ito po ay nakaturo also direct line. Sa tinatawag natin yung coffin position. Paano yung coffin position? Yung kama mo, tas, pagpasok sa kama, yung paa mo, para ka hinahatak ng pintuan sa kama, coffin position yan, hindi yan swerte. Okay lang ba single bed? Kung ikaw po ay bata pa, kung ikaw pa ay bata, okay naman po ang single bed. Pero pagka may asawa o gusto ganap ng asawa na, importante na malaki o dapat yung kama mo, at least isang buong size, hindi pwedeng kinombine na kama. Dapat isang malaki queen size o king size, dapat pang dalawang tao. Kahit wala pang asawa, the bigger bed signifies bigger opportunity at magandang swerte. So, importante ang bed sa ating bedroom. No? Ano ba ang mga hindi auspicious na placement ng furniture sa kama? Huwag ilagay ang kama sa ilalim ng exposed beam o ceiling fan. Hindi swerte yan. Ang mga object na nag-emit sa exposed beam at taas natin o sa mga ceiling fan, ay dapat hindi directly nakapatong sa kama natin. Ibig sabihin yan kasi may parang mabigat na pumapatong sa ilalim ng energy natin. Yes, swerte. Huwag ilagay ang mirror kung saan nagre-reflect ang mirror na to ng ating kama is also hindi yan swerte. So, importante na tama dapat ang placement ng mirror natin sa bahay o sa kama. Bawal na ang salamin o mirror natin ay nagre-reflect ng kama. Ito ay hindi swerte. So, paano? Yan ang ilan sa mga positions ng kama natin. For more videos, abangan po ang mga video ko po dito sa YouTube, sa Facebook ko po, sa TikTok. Have a great day. Imbitahan si Master Hans Kuan na ma-personal magpunta sa bahay niyo po, sa tindahan niyo po for feng shui. 0922-829-0382 po. City Land Show Tower, Show Boulevard, Mandaluyong City po ang aking Lucky Charm Store. Punta kayo dito Monday to Saturday, 11 umaga hanggang 5 p.m. Paparo, bye-bye po.